Hello! Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi po sa lahat po ng nanonood ngayon. Welcome back to my YouTube channel! Hello po sa inyo lahat na nanonood po. Bago po ang lahat, meron na namang nag-order ngayon at nagpapasalamat ako. Ang order niya ay bibigkang latte. Maraming salamat po sa iyo. Mars, Cory, Boysen, happy birthday sa iyo ngayon. Ito yung order mo, oh. Mainit pa. Yan. Bibingkang latte. More cheese. At mas masarap. Yan. So, paano? Papunta na kami sa bahay mo. Ilatid ko tong order mo. So, bye-bye. Mag-birthday tayo. Bye-bye. Ingat and God bless. Salamat po. Bye-bye.